Agad na pinusasan ng mga otoridad ang 18 anyos na lalaking ito matapos ang ikinasang entrapment operation sa San Jose, Bumbon, Camarines Sur pasado alas 11 kagabi, April 15. Ang suspect gumagamit umano ng dummy account at nagpapanggap na ibang tao para makapanghutot ng pera online. Huling na biktima ng suspect na napag-alamang estudyante, ang kapwa estudyanteng babae, at nagpadala ng mensahe sa pamilya ng biktima para makakuha ng pera. Nagkaroon tayo ng entrapment operation kagabi ng violation sa theft identity in relation sa 10175. Meron tayong complainant na ginawan siya ng account at yung account na yan ay nanghihingi ng pera doon sa mga kapamilya nitong biktima. Ayon sa pulisya, dati na ring may kaso ang suspect sa kaparehong modus, ngunit naareglo sa barangay kaya hindi natuloy ang kaso. Sa ngayon, sasampahan na umano ng kaso ang suspect na nasa kustodiya ng Bumbon Police. So doon sa verification namin, nakuha namin yung area kung saan siya mag-claim at doon siya nahuli pagkuha niya ng pera. So itong suspect, may kaso na ito ng na ganyan ding sitwasyon. Kaya lang nung una sa barangay na-settled niya. So hindi lang ito first time na ginawa niya. Papasok siya doon sa section 4C ng theft identity ng relation sa 10175 yung cybercrime law. So mataas ang penalty nito. May imprisonment ito. Paalala ng PNP Anti-Cybercrime na maging mausisa sa mga nagchat online, lalo kung may kinalaman sa pera, maging mapagmatsyag at huwag magtitiwala at mahulog ang loob sa mga nakikilala online. Jan Amador, CSN.